Ayan mga paps, may bago na naman po tayong ayusing motor. Ayan mga paps, kung bago ka pa lang po sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging update po kayo sa mga ipopost kong mga video. Ayan mga paps, let's go back to sa ating tutorial. Okay, let's go. Ang problema nito ay wala daw flasher at palyado. Ayan. Try natin yung flasher. Wala. Wala din. Wala. So, ang gagawin natin, bubuksan natin to. Yung mga connector dito, contactor, ililihahin natin. Kasi pakiramdam ko parang hindi umaabot eh. Wala oh. Halos lahat wala eh. Bubuksan natin to. Okay, tapos yung curve niya tutunuhin natin. Kung di natin tutunuhin, linisan na lang natin para yung curve to palyado daw eh. So madumi na yan. Okay, let's go. Minsan kasi pag malamig ang panahon, mahirap anda rin ang motor pag nagmo-moisture yung curve natin. Okay, let's go. Ayan mga paps, ito ang problema. Yung dugtong niya to nag-umido na nabulok na. Ayan o, gumana na yung plaster o. Try natin sa kabila. O yan, gumana na rin o. So ang problema talaga ay yung kanyang dugtungan ng supply. Ayan o, gumana na. Ito kasi ang supply dyan mga paps, turo ko sa inyo. Itong kulay gray, yan. Yung gitna na yan, yan kulay gray, yan ang positive supply. So yan talagang sadyang may supply yan. Pag sinitch mo siya ng paganito, pakaliwa, yung orange ang magkakaroon ng supply. Magko-connect siya sa orange. So ito yung orange niya oh. Ayan, papunta dito sa plaster na to. So pag pinihit mo naman pinindot mo na papunta sa blue, ayan, try natin. Ayan, so yung blue na may supply, so kabila naman na may supply niyan mga paps. Yun lang pang ano ng placer. So yung gitna niya, yan ang may supply. So nagkakaliwat kanan lang yan pag ikaw ay nagpa-placer. So itong dahil walang power dito kanina, ang hahanapin mo agad yung gray. So hinanap natin yung gray, ito yung gray. Nagka-problema dito, yung dugtungan niya nabulok na. Babalatan ulit natin ng bago yan, tapos dugtong ulit. Ayun mga paps. Okay, let's go.
Ayan. Kanan. Kaliwa. Okay. So, kaliwa. Okay na. Next, carb naman tayo. Ayan mga paps, okay na. So ang ginawa lang natin ay tinuno lang natin yung carb. Sobrang layo, grabe. Sobrang layo ng in-adjust ko para makuha niya yung magandang magandang tono. Kaya ngayon konting mo lang. Diba? So tinakpan ko siya kasi naka open pipe. Ayan. So, explain ko sa inyo kung nakikita nyo. Ito, sa gas to. So, nilubog ko na ng husto tong sa gas. Hindi pa rin bumibirit yung makina. So, ang dahilan pala, ito ay masyadong nakaangat. Over sa hangin. Kaya nung in-adjust ko na lang dito sa throttle, so hinawakan ko na lang para bumirit siya. Nung ibinalik ko tong sa hangin, yun, biglang bumirit nung nilubog ko sa ibig sabihin sobrang angat kaya wala sa ayos. Kaya ngayon napakaganda na ng niya tuno. So tinuno siya, tinune natin ng maayos tong kaya maganda ng nito. So hinula lang sa ayos yung pagkatuno ng kanyang carb. Ayun, kaya ngayon okay na mga paps. Nagawa na rin natin yung placer. Ayan, nagawa na rin natin kaliwat kanan. So naituno natin yung carb. So okay na siya. So kaunting galaw mo lang pag ang carb kasi mga paps nakatuno, maganda yung tune. Halos sasabay siya sa galaw ng throttle mo. Yan hindi siya delay. Diba sabay? Diba? Pag delay ang rigundo ng makina mo sa paggalaw mo ng throttle mo, so may problema yung timing ng carb mo pag delay. Yan mga paps, pero okay na siya. Ayan, nakatulong naman po tayo mga paps. Tiyan. Ayan, thank you po. Okay na yung placer.